So, good day guys! So, what's up once again and welcome back to our channel. So, for today's video, magbibigay ako sa inyo na update regarding doon sa ginawa natin na reset or repair noong fans natin. So, bago natin simulan itong video na to, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button and also hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. So, guys, i-check na natin yung update doon sa repair na ginawa natin. And one more thing, itutuloy natin yung pagre-repair doon sa ibang fans natin. So, tara, let's go! So, guys, ito na yung update doon sa unang ginawa natin na pond, yung ni-repair natin. So mukhang okay naman, wala naman siyang naging leak. So ito na, so mukhang okay na yung mga isda natin dito. Maayos na rin, malinis na, and nakikita na natin sila lahat. Yan, yung weekdays meron tayong konting time. So, inumpisahan na rin natin itong pond na to. So, ayun nga, as I was saying, ginawa na rin natin, sinimulan na natin yung paggawa dito sa pond na inanay. So, nalagyan na natin ng mga protective measures para doon sa anay. Use oil. Tapos nalagyan na rin natin siya ng mga paleta. So ito kulang pa. So bibilhan pa natin to para makumpleto. Tapos itong isang to, itong una, nalagyan ko na siya ng trapal. And nalagyan na rin natin siya ng isda. So ayan. So, nalagyan na rin natin ng mga aquatic plants, hydrilla. Tapos yung mga snail natin, apple snail. So yan, marami tayo yan, apple snail. Yung isda from here, yung nilagay natin dito galing dito. Diyan. So i-drain na natin to. Tapos yung isang yon, ililipat na rin natin dito kapag natapos na natin. And pag natapos natin tong area na to, itong pond na to, isusunod naman natin itong dalawang to. After this one, ito naman. Tapos after this, yan, dalawa, tatlo. Yan, tatlo naman. So, reset tayo lahat ng ponds. Ayusin natin. Palitan natin ng mga trapal. And, para maging bago na siya. So, ayan muna guys ang update natin, and ituloy na natin yung paggawa ng pan nito para malipat na natin yung mga isda na nandoon dito. So guys, tara, simulan na natin to para matapos tayo ng maaga. Guys, ito na, magsisimula na tayo. Nandito na yung trapal natin. Simulan na natin to, then mamaya pagka natapos na, yung kayo na update, tapos lagyan natin ng tubig, prepare natin. Okay, tapos yun, i-drain natin, and yun, mamaya hapon lipat natin yung isda dito. Okay, sige. So guys, tapos na natin yung pond, yung trapal. Lagyan na natin ng tubig ngayon. Okay? Ayan. So guys, punuin lang natin ng tubig to. Then mamaya acclimate natin yung mga isda. Ayan, ilagay na natin sila dito. So bago nilang pond. Tapos bibili lang tayo ng mga paleta na ilalagay dito. Then tapusin na din natin to ngayong araw. Okay? Balikan ko kayo once na napuno na itong
pond natin. So guys, yan na, may tubig na. So nilipat na rin yung halaman galing doon. Tapos yung mga apple snail nandito na rin. Magsimula na sila magtrabaho. Tapos mamayang hapon, acclimate natin yung mga isda na nandoon. Lipat na natin dito. Tapos drain na natin yung tubig ng dalawang yun para mahubaran na natin. And masimulan na natin yung pag-restore sa kanila once na meron na tayo mga paleta para maayos na natin. So guys, ayun na, malapit na natin or nagsisimula na tayo mag-restore ng mga ponds natin dito. So guys, no, ayun, 3 down and more to go. So guys, natapos na natin yung isang pond na paglilipatan ng mga isda ulit natin. Then tatanggalin na natin yung hubaran na natin ng trapal yung isang pond. Then sunod-sunod na yan, maayos na natin to, lilinis na ulit, magiging back to normal na ulit yung mga ponds natin. So guys, yun lang yung share ko for this video for today. So salamat sa mga nanonood and mga sumusuporta sa atin. So ipaalala ko lang ulit sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel and also hit the notification bell para updated tayo doon sa mga happenings dito sa garahe and doon sa mga isda natin. And on the future, sana magkaroon pa tayo ng ibang projects and mga activities for this one. And also nga pala, meron din tayo mga guppies dito available. Kung gusto nyo na mag-inquire, please inquire on my Facebook page, DC Hobby. So I will put the link below para nandun. So murang-mura lang. Ang mga strain natin is Dumbo Ear Mosaic, HBB, HBB Ribbon, HB Pastel or HB White. Meron din tayong Dumbo Ear Red, Dumbo Ear Red Tail. So ayun. So murang-mura ako lang siya binebenta and don't hesitate to inquire para mabigyan ko yung discount and more freebies para sa mga mag-a-avail. Before we end this video, shoutout nga pala kay JL Acquire. Thank you for your support. And also shoutout din kay Road Choi Fishing. So, thank you for your full support on my channel. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Stay safe. God bless. Happy fish keeping and see you on our next video. Bye!